Guys, welcome to my YouTube channel. So, naabot na to ang parcel di kag Lazada. So, we will open this. Ipos. To. Sige. And shout out sa kuang camera woman na super excited. Birthday din nila sa Daron. Muling dipaspasan nila padala. Ha? Birthday na sa Daron. Kaya mo dila? Daron po shipping. Ayun ka babarap. Hindi siya. Mandi ka pabalo. Sige nga, buntingan na yun ng mga kundi, no? Babulap naman nanay. Buta-buta na sa Hello, nay. Sa na. Hindi bang gisi man yun? Takuha, uy. Unsa na ako sa isa kong kamot. Gagol. Sa isa kong kamot. So, nanato ang A5 na Orro. So, shout out and happy birthday kay Lazada. Ng abulhan. Gunting nga! Grabe, super sealed. Nakabab gid siya, guys. Shogin ako. Be, original gid siya, original. Ay na mo, Orro A5. Uy, gahit man. Ano yung cellphone na dito? Ito niyo po ano nga namay din ang isa rin makuha. Kaya kayo pong buslutan ka na. Diyan ang buong. Ayaw pa. Matapon ka. Ayaw. Ipakuan ba itubang ng E5 sa iya ha? Sa kapadupod. So guys, atong tan-aw ng we will look for the accessories. So we have a what we call this headset, battery, og iyang charger, og ang cord. And napay pakapin si Orro, guys. Siya pakapin nga jelly case. Wipes. Kulay wipes.
ay naa. Naipakapin nga wipes, wet wipes o dry wipes. So taguon we will ato ni siyang taguon para magamit na to siya pang limpyo sa phone. So that's it. This is Kiboy Padero saying keep safe always, be organic, be legit, be Kiboy. Bye bye. See you on my next vlog and see you on my next unboxing.